Happy. Glass siya. Glass? O fiber glass siya. Oh, may kasama na lang. Sige. Patingin? Can I? Oh, may sarili na siyang, may kasama siyang ano. Yan yung nilalagay dun sa ano, faucet. Oh. Kasya siya sa ano, standard size na ano. Okay. Malaki din siya, no? 7.5 kilos. Itong isa natin ilan? 7.5 din yata yung ano natin, manual natin. So, it is Sharp ES-V75HP automatic washing machine. Dad, can you open that? Ito? Hindi. Parang yan yata. Yan. Diyan mo nalagay yung mga... Ganon. Oh, basahin pa natin yung manual. Sige. Galing. Yan natin yung pinakaloob. Ayan. Matipid nga raw sa ano to, sa water. 20% daw na mas matipid yung water. Wala raw holes. So, mas matipid na sa tubig. Ayan, wala mang holes. So, walang holes. Nandun lang sa ilalim yung holes. Ayan o, may air dry, spin. Then, start muna sa ano, wash, rinse, spin, air dry. Medyo wet pa rin siguro to, pero saglit lang tuyong na siguro. So, syempre, kailangan pa namin lagyan ng space paglalagyan nito. So, silip-silip lang muna dun sa body niya. Bakal siya. Bakal yung body, tapos dito ilalagay yung hose for the water. Tapos nandito yung mga tawag dito. Yan, saksakan nandito siya sa bandang taas. Yeah, it's nice. It's nice, oh. Parang fiberglass yata ito. Yeah, parang fiberglass siya. Okay. Mega Mouth Softener Fragrance. Long time soaking. Sige, we're excited to use this. Okay, nice. So, merong child lock. Press 3 seconds. Oh, good. Kasi, para kasi siyang laruan. Pwede siyang pindot-pindutin ng mga kids. So, yeah, thank you, Sharp Philippines, sa sale. Kasi hindi na kami makapaglaba. So, sobrang busy namin sa work. So, at saka nadagdagan ng mga lalabahan dahil dagdagan ng member ng family, tapos yung mga PPE kailangan naming labahan on a separate. So we're going to keep our old Sharp manual washing machine para hiwalay so hindi na mag-hand wash si husband sa pagdi-disinfect ng PPE. Meron na kaming separate washing machines for that, for safety. So, I'll post an update sa functionality niya. But, mukhang okay talaga to. Matipid to. Kasi normally,
pagka nagwa-wash ka, yung normal na tub, butas tong sides. So, pag butas yan, lalabas yung water. If-fill out niya yung the whole thing. So, di ba bilog lang siya, tapos square to, tapos spread out yung water dun sa loob nung tub niya. Ganyan. So, with this design, sabi nila, less daw yung water na magagamit. So, kahit low water, mas tipid siya because nandito lang yung water, confined lang siya. Tapos, dito yung draining. Tapos, I don't know saan lalabas yung water from the inlet niya. So, medyo late bloomer kami kasi ngayon lang kami nag-automatic washing machine despite our very busy schedule. Pero, kasi we didn't have any reason to buy a new washing machine until nung nag-pandemic na talagang sobrang busy na namin sa house. Wala na talaga kaming time. Alam nga naman, hindi kami magsuot ng damit sa bahay pag naubos na yung damit namin. So, ganun talaga, babudgetan mo. Well, mas mura naman to sa mga popular na cellphones. So, we got it on sale. Hindi ko sasabihin kung magkano. Baka sabihin ninyo, magastos ako. Pero, I'm sure this is going to last because this is a good brand. Yung sa amin, yung old na Sharp namin na washing machine, medyo marumi na siya, sorry. Basta dalawa yan, yung bilogin niya. Yung old Sharp namin, we bought it way back, kailan ba natin binili ito? 2014. So, 2020 na. So, gano'n na katagal yun. Matagal na yun. At okay pa rin siya. Okay pa rin yung motor niya, okay pa rin yung functionality niya. Medyo marumi na siya, pero okay pa rin siya. So, yeah. May dalawa kaming washing machine. One for the PPE and one for our personal use. So, there. So, yan na. We need to slice the box kasi, for safety, of course. Pero that's the way to do it. Mukhang handle to. Mukhang handle siya. Tapos, Buti naman may handle. oo. Ayan, yan yung likod niya. Sabi nila, rat-proof base daw to. So, that's good kasi medyo talaga bubuwit talaga dito sa area namin. Do not connect to the hot water supply. So, cold lang nakalagay. Tapos, meron siyang screen. And then, what's that? Maybe yan yung sa ilalim. Sige. Okay, what's that? So, may instruction siya dun sa harapan niya. So, hindi siya suggested na nakatagilid or may patungan. Kailangan siya lang talaga. So, wala kang papatungan. Kasi, makaka-affect sa kanyang functionality. Baka hindi siya umikot. Okay. Sige. Anyway, it's too early to tell. Nag-unbox pa lang. Meron ba doon? Mukhang siya yung nilalagay sa ilalim. Ano ba yan? May nakaangat na styro dito So, pero nandito yung outlet dito yung drain. Oh, nice, no? Meron siyang parang holder ng plug sa likod. Ayan, diba? Very convenient. Tapos, ito yung wattage niya. Okay. 60 Hz, Good siya for the Philippines talaga. Okay. Nice. Meron din siyang handle dito sa kanan niya. So, kanan kaliwa meron siyang handle. So, yun na muna for today. Thank you, everyone. Salamat, Sharp.